So bay, Bisaya Bay tayo vlog. Ngita nga naman ugaw man ako. Gusto niya bay. So nako karon sa Preston Market and kanang kani siyang market dol sa mga before we used to live near this place here. Nya mo ni siya ang market diri. And at the back is the train station. Sa una ang train station na ni sa ubos. Kanang railroad is just downtown. But right now, gusab nila ang kuan kasi para wala railway crossing. So what's happening is that nana sa taas ang again sa train. So na diri dangerous sa Chabaya kung maliit ka. Mulabang ka ngadto, muadto pa ka sa daan, mulabang ka sa daan. Kuan pa kag railroad crossing, kung maliit ka sa train karon kay sulod na lang ka diha. Pili na lang ka padung pa sa city or padung mabalik. So duha na siya ka balik-balik duha ka buok na pili na lang ka asa ka moagi. So yeah. So muna siya bay kanang diha ang railroad tracks. And then kani sa ubos diri muna siyang entrance. Sa una, mulabang pa ka ngani, mudagan ka ngadto, mulabang ka sa daan. Diha man ang train tracks. Mulabang pa ka sa daan, mudagan ka balik sa sud para sa imong kuan platform. Karon kay musaka na lang ka diri, pili ka sa platform saka tunga moagi. Pili lang ka sa sakay so nas tunga ang tanganan. So muna siya. Problema lang ari karon is that kanang kuan ni siya ngari, I don't know, naibayad ang parking. So I don't wanna pay kadali ako, so susuri ko kadit nga rin sa market and I'll see kung unsay ayo. Anyway, muna siya. Wait, pero natay o ba siya sulti. Sige, mutuyok na ngadto yan, musulod ta ngadto. Yes. So karon non-market day, so wala siya market, so wala siya free hours, so magginay bayad ang parking. Mutuyok ta sa likod. And yeah, also I usually use kanisha ND filter, but when I put it on this camera now, batik mo siya gawas, so di lang tang ND filter. Saka lang tang shutter speed. Mention, sige ko gamit ani nga camera before when I vlog. I usually use this camera or katong akong 1DX Mark II. But right now, kanang I've been using this much, kaning Osmo Pocket 3. So yeah, the problem with this is kanang na siya pagka action cam, lahi ra gini siyang gamit kaani. And at the same time I use this for work. So ganahan ko mo gamit yun ani. Ang problema lang is bugat. So una di ko mamay ng bugat karon kay murag guwang nako. Bugatan man ko. So muna siya di na lang muna siya. Usahay kanila akong gamiton. Yan, napagid siya wireless, dito na siya wireless. Convenient kay siya ba if I'm gonna do this type of video kaning vlogging. Nakanino sa ring ani kuan ako kaning A7C2 kaning akong mirrorless that kanang hindi siya go to focus, pwede na ako gabitong camera mag-photo ko. So muna akong suliran say pros and cons each. Anyway, musulod sa tangad to na siglang tagtambi let's go. Muna siya. Awa, artwork. Sarado mga tindahan. Mga kaon-kaon. Sarado sa sulod. And I got my food stand. Not everything's open. Yep. So muna siyang kari. Lang. So after careful analysis and unsa pa na diha, I have decided to use this camera instead of my mirrorless kay murag nahasol ko to ganina da. Pambalik na ako ni. This is more handy and it's easier to carry around. So yeah, I'm heading to Plenty Gorge right now. Manto ko sa upper car park and see how we go. So miani ko Plenty Gorge karon and yeah, just I think that's a bike track down there. Nice kind of bike tracks ba. So you see bike tracks down there. I think I don't know feelings man ni siya or unsa. But this looks cool. Looks like somewhat a bike track. Okay. Yep. It's gonna go down here. Up there. Yeah, it's a track. Nice track. Wait, I don't know. It's impossible. But yeah. Nice. So yeah, I didn't bring my jackets in the car because feeling na ko okay ra siya. But murag tugnaw na. Whoa, nice. So they go all the way there.
Fuck, nice. So gikan nga to, magi nga ri. Tritso nga ri. Udive dito. Paitira nya dritso nga to. Ubos downhill. Nice. So yeah, I'm hoping I can bring my bike here soon. But yeah. Dubong. So it's gonna come out from there. And there's like a path there also. So yeah. So my car's there. Walang dyanan. Badidit. So kani siya. Na siya mga benches. Na siya mga benches. Tara. So you can hang out here. Have something to eat. Whatever. Nice. Yeah, parking lot. Oh, are we all have to go up? Oh, we are. I'll get my camera. Okay, so found out dito kayo musaka. Tingali. Let's check. Okay, let's go inside. I know you're allowed to go in. Oh. So pwede musaka. All the way up. Okay. Saka na pa sa taas. Turang city. And muna siya hangak. Anyway. What's that? Ada yang car. Nice. Oh. Taas kang lakaw. Patas ko. So we're out. So muna siya. Watchtower. Dito ko sa taas kanina. Wait. Hangak. Anyway. Curang tutungan to. Ito makuhanda. Nyagi lang ko kari kaya badong ko uli. Yan indot naman sa diay. So, vlog lang ta. Tara. There you go. Indot nga view nga rin. Nice. So tugnaw rin kayo. Dimda. Dito lang tagkuan. Doon sa balay. Ano tag islan. Ito lang trabaho kay. Tugnaw kayo. Yawa. So rasa. Let's check what time it is. 2:50. Nakaido ka oras. Mabot nga ito mga alas 3:30. So oras ito nga. I don't think it's worth it. Digitally. Let's go.